comment spam. Ayan, tandaan nyo. Ba't na-spam yung mga comments nyo? Bakit kayo na-hide? Ba't kayo na-hide sa mga live stream? So ngayon, ang topic natin sa araw na to ay tungkol sa spam, deceptive practices, and scam policies. So ano pa talaga yung mga kinoconsidered na spam at ano ba ito yung mga bawal na maaring makapag-take down pa rin sa ating mga videos, ganun din po sa ating So, kailangan natin malaman ano ba itong spam or deceptive practices and scams policy. O sige, basahin muna natin. Sabi dito, ayan, YouTube doesn't allow spam, scams, or other deceptive practices, okay? Mga panloloko that take advantage of the YouTube community. We also don't allow content where the main purpose is to trick o dayain pa rin others into leaving YouTube for another site. Okay? So, halimbawa, meron kang nilagay dyan na link at pag pinindot mo yun ay lalabas sa platform ni YouTube, hindi yun ina-allow na content. Ayaw ni YouTube. Okay? Ang gusto kasi ni YouTube, as long na kaya mong tumagal sa platform, ay mas maganda. Ano? Mas maganda yung ating retention dun sa platform ni YouTube. Then, okay. So, ano bang ibig sabihin ng mga policy yan ito? What these policies mean for you? Don't post content on YouTube if it fits any of the descriptions noted below. Wag na wag tayong magpo-post o mag-upload ng video kapag napapasama dito sa mga nakasulat at babasahin ko at ipapaliwanag ko. Okay, wag na wag kayong magpo-post ng video na sa tingin nyo ay pasok na pasok dito sa mga babanggitin. Okay. Number 1, video spam. Ano ba yung video spam? Content that is excessively posted, sobra-sobrang pinopost, repetitive, paulit-ulit, or untargeted and does one or more of the following. So kung yung video mo ay tulad nito, promises viewers they will see something but instead directs them offside. Pag yung video mo ay sinasabi mo, okay, mananalo ka ng ganito, ganyan. Tapos, ang pinopromote mo naman ay hindi naman si YouTube. Lumalabas sila doon sa kay YouTube. Kailangan pupunta sila sa site na to. So, bawal yon. Pangalawa, gets clicks, views, or traffic of YouTube. Sa labas ni YouTube pa rin by promising viewers that they will make money fast. Okay, bawal yon. Pandaraya yon. Pangatlo, sends audiences to sites. Okay, dinadala mo yung mga nanonood mo papunta sa ibang sites that spread malware, mga viruses, try to gather personal information, so nag-hack ng mga personal information, or other sites that have a negative impact. Okay? Pangalawa, misleading metadata or thumbnails. Yung thumbnails natin, misleading. Ano ba yung sabihin nun? Using the title, thumbnails, description, or tags to trick users into believing the content is something it is not. Okay? Yung thumbnail mo nakalagay doon, sample, okay? Si Ivana Alawi. Okay? Tapos nilagay mo sa title, nandun pa rin si Ivana, sa description si Ivana, tapos mga tags mo, Ivana Alawi. Pero yung laman ng content mo is not Ivana Alawi. Okay? Or yung title ay tungkol sa ganito, okay? Ganito, paano ka mag-earn ng ganito, ganyan. Pero pag binuksan mo yon, iba naman pala yung laman. Okay? So yan ay minsan dyan nagpo-fall yung mga clickbait. Okay, mag-iwas tayo sa clickbait. Title natin, thumbnail, description, at saka tags. Okay? Hindi naman pala siya tungkol sa paano siya makakuha ng subscribers. Iba naman pala yung laman ng iyong video. So bawal yun. Pangatlo, manipulated media. Content that has been technically manipulated or doctored in a way that misleads users beyond clips taken out of context and you pose a serious risk of egregious harm. Okay? Manipulated data. Sobra yung talagang minanipulate para mapaniwala mo yung tao. Okay? Pinapaniwala mo ang tao ng ganito pero hindi naman tungkol doon. Okay? So, iba siya. So, talagang misleading siya, manipulated. Hindi siya misleading. Minanipulate mo pa yung iyong video. Okay? Parang nilagyan mo ng kung ano-ano para mapaniwala mo. Parang kung saan fake news. Okay? Fake news, fake video, fake content. Okay? Fake information. So, through manipulation ng video. Okay?
Okay, next, scams. Ano ba yung scams? Kasi scammer, you are scammer. Okay? Content offering cash gifts, scam yun. Get rich quick schemes or pyramid schemes, sending money without a tangible product in a pyramid structure. So, scam yun. Alam naman natin yung scam, di ba? Yung video mo, nagpa-promise ka na makakatanggap sila ng ganito. Okay? Uyayaman ka ng ganito, sumali ka sa ganito, pero hindi naman. Pyramiding. So, yan guys, scam. So, mag-ingat tayo kung may plano kayong mag-upload ng ganyang mga video, mag-ingat kayo. Sayang yung pinagpaguran nyo. Okay. Next, voter suppression. Also, ito naman ha, election naman to. Content or mga video aiming to mislead voters about the time, place, means, or eligibility requirements for voting. Pagbibigay ng maling impormasyon sa mga botante. Bawal. Okay, next, suppression of census participation. Ano, diba may nagsisensus yung government, nagsisensus. So, ano ibig sabihin itong suppression? Content or videos aiming to mislead participants about the time, means, or eligibility requirements for participating in a census. Halimbawa, magkakandak ng agriculture and fishery census yung government. Tapos yung gumawa ka ng video ng fake information na sinasabi, ganito lang yung mga pwedeng mag-participate sa census, ganito yung oras, ganyan ang araw, o di ba? Tapos yung pala, ganito yung oras, sinabi mo ibang araw. Okay? Candidate eligibility. Okay, ito naman siyempre, mga election pa rin to. Content that advances false claims related to the technicality eligibility requirements for current political. So ito fake news pa rin. Pagbibigay ng mga fake news, okay? Mali-maling information. Candidate eligibility. So in short, fake news. Bawal na bawal dyan yung fake news, guys. Incentivization spam. Ano ba to? Content that sells engagement metrics. So katulad ng discuss natin nung first video ko sa community guidelines, so example na to, example natin. So pumapatak pa rin siya dito sa spam. Offering to subscribe to another creators a channel solely in exchange for them. So sub for sub. So sa incentivization spam, pumapasok pa rin guys yan. Yan malinaw na malinaw yung word natin, sub for sub content. Also yung video mo sinasabi mo, subscribe niyo ako, babalikan ko kayo. That is sub for sub. Okay? Bawal yun. Kasi ang gusto ni YouTube is organic viewers. Okay? Those people that will watch our videos and will stay sa platform ni YouTube. Next, comment spam. Ayan, tandaan nyo. Ba't na-spam yung mga comments nyo? Bakit kayo na-hide? Bakit kayo na-hide sa mga live stream? It's because of your comment spam. Ano ba to? Comments where the sole purpose is to gather personal information from viewers, misleadingly drive viewers of YouTube, or perform any of the prohibited behaviors noted above. Okay? So, example ng comment spam na yan ay mga link. Minsan kasi may nagko-comment ng link, okay? Tapos yung comment ay hindi naman yung video ng YouTube. Ibang link. So, lalabas ka. Minsan pala yung link na yon ay pag doon, automatic magbibigay ka ng information mo doon, or dadaling ka sa isang porn site, o dadaling ka sa isang na ma-hack. Possible na ma-hack yung account mo or anything about sa'yo. Okay? So, comment spam yan. So, meron na yan, marami na. Minsan napapansin nyo, pag nag-upload kayo ng video, merong isang, una-una talaga na nagko-comment yan. Paulit-ulit yan sila. Minsan, yun tayo, music, sino pa ngayon? Marami ng pangalan yung spammer na yun, Next, repetitive comments. So, yan yung sinasabi ko kanina, Example ng spam pa is repetitive comments. Leaving large amounts of identical, untargeted, or repetitive comments. Example dyan, yung pagbababa ng link. Okay? Yung sobrang pagbababa ng link sa inyong sa mga live stream, repetitive yun. Tandaan nyo guys, identical, pare-pareho. Same link. Binaba mo 20 times, 30 times, 40 times. Untargeted or repetitive comments. Paulit-ulit na identical na nga. Ulit-ulit pa, hindi ka malang naglagay sa link mo ng mga words, hindi ka malang naglagay, kumusta na kayo, dikitan nyo, tapos ibiniba nyo, ulit-ulit yung ginagawa nyo. Kaya minsan sa mga live streams, na-hide na kayo, kasi nga yung too much dropping or link, okay? Hindi naman bawal magbaba ng link ng inyong YouTube channel, o kaya ng inyong video, Pero yung too much, repetitive na siya, na-hide kayo. Hindi lang link, pati yung comment nyo, copy-paste kayo, that is repetitive comment.
Okay? So, consider na kayo ni Lolo, mark na kayo as potential spammer. Next, live stream abuse. Tandaan to, live stream. Live streams intended to stream content that belongs to somebody else and are not corrected following repeated warnings of possible abuse. Okay? So, yung live stream mo ay ang ini-stream mo, ang inaano mo sa live stream ay hindi sa'yo. Ano? Hindi yung content na sa'yo. Okay? Live streams should be actively monitored by the channel owner and any potential issue should be corrected in a timely manner. So, kailangan ingatan natin yung live stream natin. Ano? Meron kasi mga nagla-live stream, yung mga, ano, may mga nagdadaya, ano? Mga ibang lahi. Okay? Nakita ko to sa ibang, ano, sa ibang hindi Filipinos. Okay? So, nakikita ko siya, live stream sila, ay ibang video. Tapos, pag binuksan mo doon, ano, hindi sa kanila palang video yon, okay? Wala namang permission. Hindi naman nila pininetext yung ano, di ba? So, hindi sa kanilang video yon. Kailangan natin. And especially another din sa live stream, pag nagpapa-hosting kayo sa ibang tao, di ba? Pag may in-invite kayo na mag-host, kailangan ingatan nyo din. Ingatan nyo na sundin din nila yung policy ni YouTube. Okay, sabi pa dito, last ng part na yan, this policy applies to videos, video description. So, hindi lang video, no? Kasama yung description, comment, live stream, and any other YouTube product or feature. Okay? So, keep in mind that this isn't a complete list. So, hindi pa to yung kompletong ano. So, mga example lang to. Pwedeng meron pang hindi sinasabi si YouTube dito na sinama na magpo-fall pa rin sa spam. Okay? No, tandaan pa rin natin, you are allowed to encourage viewers to subscribe, hit the like button, share, or leave a comment. So, hindi naman bawal. Na-encourage natin. Kasi sinasabi nga nila, sige, subscribe kayo sa akin, hit the like button, share, or leave a comment. Hindi yon. Pero yung sasabihin mo, sub to sub tayo, bawal na bawal. Anong mangyayari? Ito yung mahalaga. What happens if content violates this policy? Kapag nilabag natin, if your content violates this policy, we'll remove the content and send you an email to let you know. Okay, actually si YouTube naman, nagsisend naman yan agad-agad ng email kung may nagawa tayo pagkakamali. Papasahin lang natin maigi. Kasi yung iba sa atin, nakatanggap ng email, takot agad, hindi pa nga binabasa at iniintindi yung buong email hanggang sa ilalim. Ano, basahin muna natin. If it's not well, okay, you'll get a warning muna. So, warning muna tayo with no penalty to your channel. So, nakalagay naman doon, this don't have any impact to your channel. Di ba nakalagay naman doon? If it's not well, show a strike against your channel. Okay? Kapag hindi mo sinunod yon at hindi ka nadala at ginawa mo ulit, so bibigyan ka naman ng first strike. Okay? So ano mangyayari sa first strike? Ito guys, ano? Ayan. Ito. If you get one strike, you won't be able to post anything. Videos, live stream, stories, custom thumbnails, and posts for 1 week. So, pag nagkaroon ka ng first strike, for 1 week, hindi ka makakapag-upload ng video, makakapag-live stream, makakapag-post. Basta any activity sa YouTube, hindi mo magagawa, maliban sa manood. Okay? Pangalawa, pag nakagawa ka ng pangalawang strike, in 90 days, sa loob ng 3 months, nakadalawa ka na agad na strikes. You won't be able to post anything. Yun nga, yung mga videos, live stream, stories, thumbnails, and posts for 2 weeks. Ano? So, 2 weeks ka na naman, hindi ka makakapag-post pag nakapag-second strike ka. Then, if you get 3 strikes in 90 days or 3 months, sa loob ng 3 months, nakatatlo ka. Diyos ko po. Your channel will be terminated. So, ito yung ayaw na ayaw nating gagawin. Okay? So, guys, kaya minsan, pag nag-email na agad si Lolo, yung first email pa lang sa warning, may nakalagay naman doon na may request na for i-take down yung channel mo. Example sa copyright strike. Okay? Hindi naman agad-agad yan, i-strike ni Lolo. Nakalagay naman doon, within 7 days, kapag, before 7 days, kapag binura mo yung video na yon na ika-copyright strike, ay hindi ka na makakatanggap ng strike. Okay? So, may mga ganong na option, guys. So, basahin muna natin yung email ng maiintindihin natin, i-comprehend natin para hindi tayo magkamali sa mga decision natin. So, ito guys, last natin, what can you do if you receive a community guideline strike? Okay? If you receive a strike, make sure that you review the reason. I-review muna natin, basahin natin na maigi, bakit tayo nagkaroon ng copyright strike, community guideline strike,
and basahin natin yung policy center. Okay? So para pag nangyari uli yun, hindi na natin gagawin. If you think that your content doesn't violate the community guidelines, you can appeal the action. So sa tingin nyo nagkamali lang si YouTube, pwede natin i-appeal. Nakalagay naman sa baba doon na pwede tayo mag-appeal. Okay? So ayan guys. Okay? So tandaan natin na basahin muna natin yung mga email ni Lolo kapag tayo may nagagawang mali o kaya merong warning. Huwag yung nagpapanik agad. Intindihin natin guys. Intindihin muna natin yun. Saka magtanong tayo doon sa medyo nakakaalam. So ayan guys. So this is all about yung spam, deceptive practices, saka mga scam. Mga mandaraya na katulad ng mga excess nyo. Okay? So maraming salamat po sa panonood sa aking video. Sana marami na naman kayong natutunan tungkol dito sa mga YouTube policies and community guidelines topic natin sa araw na ito.